pay kasi dito tao nga talaga. Masyadong nagtitake advantage. Noon niya lang, tipang panunutin da. Nyakit ni Bakin. Kabisado kan. Mangibigay ka mo't kinakatimisan ni. Pudpo daw. Oray kanyam suda nga duwan. Ang bibiyang kaon, tidamag no kaya da. Nyagunyang. Mitreng. Kahit yaw? Ha? 5 minutes lang. Pagbilang ka tao eh. Mukha mo. Tarupam, nakalanlanet. Halili na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Manay. Naksit pati bulong. Mga tamanali kasinsin ko. Palug aja ng babae. Para tag pasyar di ko bypass. May tagtambay di kay wanlaw na tao. Dumakal tuloy. Bak! Pabanam! Jai bypass pa nagtambay, abay manin. Sumurta man. Nyalangin natin mo surot-surot entan. Ay, naglapat mo't ato yun. Permin ako mayang mati tao. Agrek-rek na mo ka pa ilang. Hindi. Bumaba ka lang tan, murahin ka dyan bypass. Ang sa kayak ganda yung ajay ni. Kasi diglang nga dyan, kain ka man dyan. Hindi, sumurta ka ka niyan. Sa kayak. Sige, Ang reklamon. gireklamo ka pa yung bugso, teka tita, matin na kata. Agaw. Teka lang na, dalo ka, kapit ka. Punte. Okay sa ba, Ay, matit na Sa kayak. Gulo ka nga talaga. Siyempre, baglangan nun, suot na. Ganda naman tumambay dito. Ang tahimik. Nay, ako bala makalakaw. Tayak pa ito'y. Awan ti pangaral daw ano kastoy. Palanitan mo na ti bagsak ko ng kastoy ay. Ng umalan. Gagaraw-garaw katay ko di damit nga kagatoy. Kagat-kagatan na lang madyapan ko. Nyamit tayo. Hindi siya kumanggayam. Dap nung kuha. Ta. Di pa lang, batik yun eh. Hindi magsubla ka. Subla kita. Ay, apo. Sabi na kon. Oo. Biti ka. Ay, apo. Nagkriga mo umulain. Palibasa ka yung makitaon. Oo. Basta ako, chinilas mo na maya. Timag na eh. Ta. Ay. Ha? Foto tayo. Nih. Nabilit to ya. Eh, arte magam ni Gunyang. Nakakamitoy. Nagmumuni-muni. Good morning, Gunyang. Ba't kasama mo na naman yan? Kaya mamitatan, turot-turot. Supay O, siguro marami naman di balaydan Sige, nung tan na ka ni Manong mo, nakapagpabasulin Panira na naman yung moment si Mitring. Ikaw nga yung panira dyan eh. Mag-date nga sana kami dito ni Baak. Kaso, diyan ka na naman. Date nga bagbagam. Kapag kadwatan, pantag-datein. Nakastama to.
Hay, nabayagan na napig sa titamak kinyam, mutalang kalanggamen. Mutaling ngay bagbagam. Hindi tayo talo, girl. Hay, anak ka ba di kaya mo, lalaki? May sarati kayat ko. Uray, hanla ko na nga kapintasan na yun. Basta napintas to ugali na. Ahay, dito yung kinyak ti sapsapulong baak, mutalang kalanggamen talaga. Assuming naman to. Tingnan mo nga, parang kapatid lang yung turing sa'yo ni Baak. Kamu man, napay ka sa kinyak na lalaki. Isa lang ang dahilan nun. Masyado ka kasing mabunganga. Malaki pa yung bunganga mo. Payso aja Baak? Pagibaga ka ti payso. Maday, nagpintas ka nga rod. Ngayon talaga nagpaisaw. Talaga dakil lang tangiwat mo. Ibagbaga na nagpaisaw mo tereng. Mabisinak Baak? Bising ka? Ngun? Pagkalang tayong orte makanit tao. Ikaw maglala ko na eh. Man. Ayun gayam, dati kot ta ni. Dati mamerindat ta. Bumatang, nakadado paggatangan. Sayang man gasolina, naging gasolina. Oo, spam. Di ba lutuan pa yata? Lutuin pa yata ya. Dami burger na ni. Dangarad burger mo. Ano siya kada burger? Okay, sa pam, sa bali man ta magbagamon. O, remedium no kasanote kaninatang. Oh, buksan mo na yan, gunyang. Para naman may magawa ka dyan. Teka lang, mabalin ba kanin nga kastuya-tuyain? Niluto pa yata. Hmm. Di ba pwedeng kainin sariwa ta? Ni, harap di mo kita lalaw. Tuwang natin kitoy. Iluto pa'y? Paglutuan tayo rito, ikaw mong paglutuan tayo ni. Hoy, Bak, kunyang, mitreng. Ginagawa nyo dito? Bak, nagtindi ka mo ito. Duwa-duwa pa at i-edit mo ito ya. Natintindi ka gapog kakadwa kami, agde-date kami. Apay, madila mabalin nga agtungtong kami lang. Apay, kasi tao nga talaga. Masyadong nagtitake advantage. Noon niya lang, tipang panunutin da. Niyakit ni Bakin. Kabisado kan. Mangibigay ka mo ta, ginakatimisan ni. Pudpo daw. Oray kanyam suda nga duwan. Ang bibiyang kaon, tidamag no kaya da. Nyagunyang, mitreng. Kahit yaw? Ha? 5 minutes lang, pagbilang ka tao eh. Mukha mo. Tarupam, nakalanlanit. Niyakit ni mitringon. Apero pa ni Bak na eh, nakasangsangar. Kaya kayo nga kadwaso na. Siyempre sa balisuna, sa balisika. Kaya nga, siya may respeto sa babae. Ikaw, may respeto ka ba? Nako, kung respeto lang, madami ako niyan. Pero, depende sa taong pakikisamahan ko. Apay, suda pala na mandida ba ka respeto? Ay, gusto sa bampalanit. Ayo sa mata bagbagam, itinagdakat ta na eh. Nilakit dagit po yun. Hindi kaila mangawin. Kasano mo kami, nag-seryoso ko yaw. Bak, malamat ata. Nyata. Ha? Tay, kamu no na yung masatoy. Diyak amo no, kasano kanina ta? Inyami ato, iluto mi jay balay da damdama. Ikan mi ti kwa, ketchup, arami din mi nakwa, burger. Burger. Nay, kaintayin Malamot atal nay. Palibasa ka. O nala dyan, nagliwliwak. O malang alamoys. Ata, sisigurado. Tiyaw, burger. Hay, ingkakit di jay agliw-liwan, makibingay ka pa itoy. Tadbaak! Oo nga, huwag ka na makisali. Mukhang malakas ka kumain eh. Nga magito eh. Titipirin ko ang kumain. Para yan, kasi sa atin 4. Magdagpay apo. Tenga ro din, balik ka no ako Nagim-imot ka ti makan, nadayo ka no ti grasa ti kanyam no naimot ka ti makan. Oh, gusto ti pamayan tayo Ni pala ni taglutaw. Ni mitring ti aginaw. Oh, ni gunyang iti agiorno sa di ko Eh, patay mo kayam. Oh. Sakay ka. Di ka ni, kwa. Ito ni, Saka gulong. kayo, nita ka ni sangaw. Teksa ko eh. Apo. Nyamit tayo nga panagbiagay. Anang ata no, dito ulit tabalay ang mami Ata nagyanay. ganun pala, adda lang ti makisurusuro.
O, gunyang, kumapit ka dyan, baka lumipad ka. Sinimitray. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong car shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 Car Shampoo. Extremely foamy car shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang iniintay mo? Check out mo na yan!